Kung noong nakaraang video ay dinala ko kayo sa Ulanan Beach sa Bani, Pangasinan, ngayon naman ay dadalhin ko kayo sa isa pang nakatagong paraiso sa Karatig Probinsya, sa RDC Farm and Campsite, Sitio Baag, San Jose, Tarlac. Bagbat may kalayuan ng lugar, worth it naman ang biyahe patungo doon. As usual, ako ay mag-overnight hammock camping sa napakagandang likha ng kalikasan, mula luntiang bulubundukin, ganda ng kaulapan, huni ng mga ibon at insekto, at higit sa lahat ay ang malamig na klima at kapayapaan ng lugar. Opo, meron din palang summer capital ang probinsya ng Tarlac. Napakalamig din ng klima lalo na sa gabi. Napakaganda rin ng kalsada, sementado at maliwanag ang karamihan sa daan, kahit pa inabutan na kami ng gabi sa aming biyahe. Mala runway ng airport ang karamihan ng kalsada, dahil meron itong stud lights na puti sa gilid at dilaw naman sa gitna. Gamit ko ang aking motor na si Bestie Gray Honda Click 160. Kasama ang aking panganay na pamangkin na si Faye at ang kanyang asawa na si Jose Noel, ay tinahak namin ang mahigit sa 1.5 oras magmula sa bayan ng Tarlac, mula sa napakabisi na syudad patungo sa kabundukan ng San Jose, Sitio Baag, kung saan matatagpuan ang malaparaiso at malamig na campsite na ito ng RDC Farms. Pero bago tayo magsimula, maaari bang mag-subscribe, like at mag-comment pagkatapos panoorin ang video na ito? Salamat po! Yo, it's Alden TV, let's vibe and see. In the heart of the wild where we're meant to be, nature calls, feel that breeze. Terra na bumiyay, let's break free. Yo, and see Alden TV Kabigan, come roll with me. We'll hike the mountains, climb the tallest trees, waterfalls flowing, got that serenity, the rhythm of the earth, now that's the remedy. With the stars above, we'll ignite the night, nature's the canvas, everything feels right. Ang sarap makipag-ugnayan sa kalikasan, living off the grid, that's the ultimate. Let's fly with the wind, come on let's explore. In the arms of nature, we'll never feel poor. Breathe in that life, oh can't you see? See Alden TV, come connect with me. Yeah, the trees wave hello, feel that river flow. Nature's got the glow, Tarana, let's go. Yeah, strum that guitar, let the beats drop. Feeling the vibes, can't stop, won't stop. With every step we take, discover the land, living our best lives, hand in hand. Underneath the sun, catching rays like dreams. From sunrise to sunset, feel the vibrant themes. Wildflowers bloom in colors so bright. Alden TV on the scene, shining through the night. Putting on my shades, skies wide and clear. Nature's my home, there's nothing to fear. Leave the hustle behind, just you and me. Finding peace in the wild, that's the key. Let's ride with the wind, come on let's explore. In the arms of nature, we'll never feel poor. Breathe in that life, oh can't you see? See Alden TV, come connect with me. So much beauty around, take it all in. Let the worries fade out, let the journey begin. With every trail we follow, let our spirits soar. Through the waves and the forests, we're craving for more. So let's raise our hands to the sky so blue. In this moment together, it's just me and you. See Alden TV Kabigan, always by your side. Ang sarap makipag-ugnayan sa kalikasan. Let's ride, tara na bumiyay. Our adventure's alive. In the heart of nature, that's where we thrive. Yeah, let's go. Tara now, let's journey together.
Join Alden TV, feel the wonder. In the land where heartbeats echo, our Mother Earth a vivid glow. 7,000 islands wrapped in nakaset up na kami. with oceans wide, a breathtaking scene. Let's dive into the forest deep and explore the caves where secrets sleep. Feel the breeze, let it guide your way. In the beauty of our home, let's play. Damhin ang kalikasan, it's our call. Together we rise, together we'll stand tall. Oh, can you feel that rush? The whispers of the trees in a soft hush. Let's splash around the waterfalls. Nature's embrace, let the adventure enthrall. Yeah, sa bayang sinilangan, we'll make memories hand in hand. With every step, our spirit's free. Here's to the earth, our harmony. We'll find magic in every leaf, in every stream, let go of grief. Let's celebrate what we hold dear. In this land we love, let's bring cheer. So, Tara na, let's sail the seas, through green valleys dancing with the breeze. Join Alden TV, let's make a stand for the beauty of our motherland. Feel the call, let's embrace the light. Together in nature, our future shines bright. Sarap gumising ng ganito. Good morning, people. Ayan o. Ito ang RDC farm. Ganyan. Dan kanyang katabing nag-camping. Pinakpan ko si madumi tignan kasi fire cloth ito eh. Ayan. Diyan kami nagluto kagabi. Doon ang aming pwesto. Sama ko si Jose at si Faye. Ito kami nag-bonfire. Tira pa kaming kahoy. Pinagsabit ako ng duyan ay yung kawayan. Ayan. Doon ako nagduyan. Ayan. Si Faye nandun sa sasakyan. Walang kahangin-hangin. Malamig lang talaga siya. Napakaganda ng lugar. Tulog pa yung mga ibang katabi namin. Ayun yung perfect ko na ayun madadaanan mo yan pag nasa Mangatarem area ka. Ayan, yung cone na yun. Ito na mga halaman nila Ayan. Ganda. Ayan yung CR Ayan.
Laki ng farm na to. Sakop pa rin ng farm yun, oh. May mga area silang pinatag. Doon yung kalsada. Sa taas na yun. RDC farm ito sa ano, part ng San Jose, Tarlac. Ano pala to, sensor, may sensor pala tong ano, ilaw dito. Ano? Ganda. Mga ibon, oh, di ba? Buti na lang, hindi ako nagpaano. Nakakatuwa ko ng kanilang CR. Tingnan mo ha. Oh. Pupupo ka rito tapos ano, buksan mo lang yung pintuan. Oh. Oh, di ba? Oh, dami mo kalikasan habang ano, pupupo ka, oh. Oh. Di ba? Pupu. Galing, no? Oh, ito yung CR nila, oh. Di ba? Dami mo yung kalikasan. Ganda, oh. Tapos, doon sila kumukuha ng tubig pala. Ayan, oh. Inakit nila dito. May water source doon sa baba, eh. Ayan, oh. Ganda. Siguro galing kami doon. O baka ano na yan, daang kalikasan na yan. Ayan. Galing. Yung mga bundok na yan, yan, sinasabi ko kanina. Saka to, makikita mo to pagka nasa Pangasinan ka, pagpasok na mo ng ano, Manggatarim. Ito yung nakikita mo sa left side pag papunta ka ng Bulinaw ng Pangasinan. Nasa left side ito, madadaanan mo ito. Ganda. Oh. Ayan, oh, I love RDC. RDC, di ko alam kung ano yung RDC. Pangalan ng may-ari. Kami pumuesto. Mayroon kaming katabi rito. Ayan, oh, mga nag-camping sila. Gantong basa yung ano, baka mahirapan umakit ng ano, sasakyan. Nako, Tox, mahirapan kayo umakit mamaya. Basa eh. Dudulas yan. May mga kubo-kubo pa dun sa baba, oh. Kanila pa din daw yan eh. Tapos mayroong sapa doon na maliit. Ayan, may sapa. Galing. Ganda. Meron silang mga A-house pala doon, sa taas, oh. May mga A-house pala doon. Ayun, oh. A-house. Ayan po, putok na yung araw sa bandang ano, Kaluran. Ganda, oh. Yung bamboo na yun, hindi siya sumusukal. Pero ano yan, parang bayog. Pero magkakalapit lang yung kanyang dahon. Ayan, oh. Bamboo yan, isang uri ng bamboo. Talaga yung bundok talaga na yan, ako talagang tuwan-tuwa eh. Ayan, oh. Parang nasa tabi mo lang siya eh, pagka bumabiyahe ka sa ano, Manggatarim. Parang nasa tabi mo lang siya eh. Ayan, oh. Oh, ganda. Ganda ng kalikasan. View natin saya Maiwan kayo dito? Hindi kayo akit doon? Nilapit ko yung mukha ko sa kanya. Sabi ko.
Yeah, let's go. Tara na, let's journey together. Join Alden TV, feel the wonder. In the land where heartbeats echo, our Mother Earth, a vivid glow. 7,000 islands wrapped in green, with oceans wide, a breathtaking scene. Let's dive into the forest deep and explore the caves where secrets sleep. Feel the breeze, let it guide your way. In the beauty of our home, let's play. Damhin ang kalikasan, it's our call. Together we rise, together we'll stand tall. Oh, can you feel that rush? The whispers of the trees in a soft hush. Let's splash around the waterfalls, nature's embrace, let the adventure enthrall. Yeah, sabay ang sinilangan, we'll make memories hand in hand. With every step our spirits free, here's to the earth, a harmony. We'll find magic in every leaf, in every stream, let go of grief. Let's celebrate what we hold dear. In this land we love, let's bring cheer. So Tara, now let's sail the seas, through green valleys dancing with the breeze. Join Alden TV, let's make a stand for the beauty of our motherland. Feel the call, let's embrace the light. Together in nature, our future shines bright.
Yun ating ano, juice. Juicer natin, kalamansi lang. Gamot ko sa ano to eh. Ha? Hindi na. Tapos natin siya. Hindi na ako nag-insulin eh. Ito na yung pinaka-insulin ko. Inumin ko to. Kailangan madurog yung buto. Yung balat, sasarayin, itatapo ko yung balat niyan. Okay. Done. Rizal de la Cruz. Kaya RDC. Ilang hektarya to? Ang laki nito eh. Ilang hektarya itong ano to? Yan agad mo, sir? Ron Sigep. Taga Tinga talaga. Tarlac. San Jose Tarlac niya. Saan mo ti kasta? Baguio tayo ta? Sa inyo pa rin yan? Yung A-frame? Magkano yung frame pag doon? Tanghali ang 300 kung gabi 500. Pag tanghali 300, pag gabi 500. Ano lang siya? Bibubong lang pero parang 10 pa rin. Yun po yung mga magaganda talaga yung mga tatlo dito. Yung tatlo na yan? Dito. Meron pa? Kabila. Doon sa baba? Yung may kwan po yung mga yan. May room. Magkano pag room? 1.5 po yan pag overnight. 1.5, mura pa rin. Pero may foam minsan siya, may kumot. Oo. Pero walang aircon. Aircon na dito yung ano eh. Centralized aircon eh. Ayan. Si sir. Tapos, bakit tinawag na farm? Farm po. Kasi di ba RDC farm. Tapos and campsite. Ito, dati siguro may mga alaga kayong hayop dyan. Baboy? Nandun po mga alaga nila. Sa baba. Anong mga meron dyan sa baba? Manok po, mga baboy. Manok, baboy. Ganda no, laki ng ano. Ito anong nakasakop? Hindi naman yan Sierra Madre, di ba? Tapos na yan. Kapas yan. Yung Pinatubo. nandun po yung pinatubo. Sa likod. Kasi ang dulo ng kapas, pinatubo na eh. Sa Ravenna Air Base. Kung nakikita na last ng mga yan. Yan, ano yung mansion na yan? Tampo na yung simbahan ng MCGI yan. MCGI, simbahan ng mga born again. Yung mga kan. Yung kan dati ni Eli Soriano. Eli Soriano, oo. Yung dating daan. Dating daan. Oo, dating daan. MCGI na ngayon. Ang laki no? Kasi yung nandito. Yan po, MCGI din yung may MCGI din yan dyan? yung may tower na yan, may simbahan. Tapos yung saan dito banda yung monasteryo, hindi na namin. Dyan, sa likod ng bundok. Doon po yan yung monasteryo. Oo, tapos yung ito nandito, ano na yan, banda dyan, Manggatarem na. Dito po yung mga tarim. Dito yung Manggatarem. Pangasinan. Dito yung Pangasinan. Kasi, pamputo Pampanga. May Baysiha. Nueva Ecija na to. Sambales naman dito. Nakapagitna kasi itong Tarlac yan. May shortcut pala sila ng Nueva Ecija, hindi sila dadaan ng Tarlac. Pangasinan, Pampanga, tapos yan yung, nandun yung Sambales. Kapag tumagos po yan, Sambales. Sambales na, Dang Kalikasan. Yung dami. Diyan ako lalabas eh. Lalabas ako ng San Clemente eh. Paganto ako pala. Paganto. Paganto. Papuntang doon. Mayantok. Mayantok. Po yung Mayantok naman. Ayun. Salamat sa kay Sir Sir Ron, sa kay Sir Naganmon.
Randy? Nya? Edgar Beltran. Ayan. Ron, Paltep? Sigap kasla ko ti ko eh. Si Igorot eh, no? Kasi, ito yung mountainous area kat panay ko Igorot tribe. Yung iba-ibang tribe. Kaya sa Maliko, Igorot pa rin dun eh. Shout out sa inyo mga sir. Salamat. Alden TV fell the nature, makipag-ugnayan sa kalikasan, pakalmahin ang kalooban, kalimutan muna ang mga problema, tayo na at magpahinga, relax ka muna kaibigan. Pakalmahin ang kalooban, kalimutan muna ang mga problema, tayo na at magpahinga, relax ka muna kaibigan.
Pakalmahin ang